Ano po ma'am, para po malpalitan namin yan. O, di ba? Namabanta. Sabi niya guys, every time na magsasalita ako, tatahol ka sasi. Hey Barfam! Welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, first time kong gagawin to. Medyo inaano ko pa yung thoughts ko kung paano ko pa i-deliver to na wala akong nasisiraan na company or mga stores. Yung purpose ng paggawa ko ng video na to guys or ng story time video na to is for you guys to know how to refund or kung paano kayo humabol sa seller or sa Shopee kapag may nangyaring kagaya nito na hindi dumating yung products nyo. Kasi hindi ko alam kung meron ding first time ba na nangyari to. Let me know down below guys kung may mga naka-experience na din na mali yung nasend sa inyo or kulang or wala talagang dumating. Sana makatulong to kung paano nyo na lang siya ma-refund yung pera ninyo. Yun na lang guys. Pero medyo may sama ako ng loob kasi hindi maganda yung pag-handle ng store na to, particularly sa Shopee. Store sa Shopee, not the Shopee, you know. Pag-handle nila sa mga ganitong cases nila. So, I hope may matutunan din sila. I think I'm gonna tag them. No, let's see. Let's see kung ano to guys. Pero sana wala akong masaktan or sana wala akong masiraan or whatsoever. So, if you're interested to know the story, please keep on watching. Okay guys, so yung kwento niya, nag-start siya noong July kasi, di ba, August nag-travel ako for Singapore. So, I was planning to buy things that I need for Singapore trip. Particularly, mga outfits that I can use kasi gusto ko yung mga light lang na tela, yung mga dadalhin ko kasi syempre mainit din naman doon. And gusto ko yung mga flowing lang, gusto ko dress, shorts, mga ganyan, shirt. Ganun lang yung gusto ko, ganun yung binili ko. Then, nag-search ako ng kaya sabi ko talaga, hindi para sa akin to eh. Nag-search ako ng mga damit, ganyan. So, napunta ako sa isang seller. And then, nung seller na yon, pagkatagal-tagal, sabi kasi pre-order daw. So, sa akin, okay lang naman kasi maaga pa eh. Parang okay pa kahit pre-order pa yan, kahit 10 days pa yan or 2 weeks pa yan bago niya ma-ship. It's okay kasi sobrang hindi pa mabibitin yung oras ko. So, kung hindi niya ma-send or whatsoever, then I will have more time to think of an alternative kung anong gagawin natin. So, yun guys, nag-order ako sa isang shop and then, yun nga, pagkatagal-tagal, hindi na nag-update kung kailan isi-ship or whatsoever. Minessage ko guys yung seller regarding the order that I made, kung kailan pa niya masisend, kasi okay lang naman sa akin kung medyo matagalan siya, ganun. And then, ang sabi niya sa akin, i-cancel ko na lang daw yung order ko kasi hindi daw niya masiship. I don't know, siguro wala siyang stock or whatsoever. Yun. So, nakakaloka lang kasi nag-post ka ng listing mo sa Shopee and then hindi mo pala kayang i-meet yung demands ng customers mo. So, yun kasi mahirap guys kapag mga pre-order. And kung wala naman sana yun, kung yung mga kulay lang yung problema, then I can adjust naman ganun. Pero wala talaga siya ni isa na na-send sa akin. So, ang alternative natin is order again. So, pumunta ako sa isang shop na similar lang sa mga nabili ko guys na nasa kabilang shop. Pero this time, nagdagdag pa ako and ganito. Mga less than 1K na lang ata. Yung unang shop guys is 1,000 plus yung bill ko doon. Though mas konti yung items, ibig sabihin mas mahal. And then, pumunta ako sa shop na to, mas mura pa pala siya. And guys, nandito pa yung package ha. And then, sabi ko, magdagdag pa ako. So, medyo mas napadami. Pero ano lang guys, less than 1K at yung binayaran ko. More or less 1K. Mga ganun lang yung binayaran ko. Kasi, ayoko namang mag-splurge. Tsaka tiningnan ko na ilang araw lang naman ako doon. Ilang outfits lang yung kailangan ko. So, ganito, ganyan. So, bilang ko na yun. So, ang saya-saya ko kasi na-send na siya, besh. Na-send na siya. Ang Shopee kasi, hindi ko alam kung bakit doon nila sa hospital dineliver. Oh, nilagay ko pala kasi na sa hospital nila i-deliver. Kasi, yun yung time guys na duty ako ng duty para ma-compensate yung yung mga araw na wala ako. You know what I mean? You know it, kung nagtatrabaho ka, ganun. So,
Medyo pakitang gilas tayo nung mga panahon na yon. And then, dumating na nga to, kaso nakauwi na ako from my duty, dumating itong product, itong ganito, guys. So, nung na-notify ko na Shopee na, yun nga, di-deliver na, for delivery, ganyan-ganyan, saya-saya ko, excited ako, besh. Sabi ko, gagawa ko ng haul. Gagawa ko ng try-on haul, ganyan-ganyan. Tapos, naplano ko na lahat. Tapos, ano yung activity namin kapag ganito yung outfit. Nakakaloka, besh. Nung dumating nga to, wala ako sa hospital. So, the next day, pupunta ako. Tapos sabi ko, morning shift ako nun. So, kakatapos ko lang mag-rounds. Mga 8 or 9. Anong oras pa? Ayan. So, nag-start, mga, 8 a.m. Ayun, nakuha ko na to, itong product na to. Tapos sabi ko, dun sa guard, sir, ito lang ba yung ano? Ito lang ba yung delivery? Kasi ganito yung itsura niya kasi, guys. Ganyan, no? Diba? Na maaaninag mo na ang konti. Sabi ko, hala, ba't ganito? Kasi damit yung order ko. Ba't ganito yung dumating? Sabi ko, ganyan. Di, itinabi ko muna. Tapos may paperworks pa ako and all that. Pero nung 8 a.m. na, guys, sabi ko talaga, hindi ako mapakali. Kasi, ang sa Shopee kasi, guys, kapag, kunyari, na-deliver na siya, tapos may particular days, bilang ng days, and then, i-close na ng Shopee yung order mo. So, ibig sabihin, kapag hindi ka nag-complain na kulang or what, magiging complete na kasi yung order mo, guys. So, that's the time na ita-transfer na ni Shopee yung payment mo doon sa seller. Ganon. So, sabi ko, ala, habulin ko kasi nag-notify na sa akin yung Shopee na did I receive already, ganyan, kasi makukomplete na nga yung order ko. Habulin ko na hindi ako nakaganto, ganyan, sabi ko. And then, tumatawag ako, guys, dun sa seller. Meron kasi silang number dito. Yung sticker nila, guys, yung ganyan, nakalagay dito kung ano yung order mo, kung ano yung ano mo, tapos may address sila dito, tapos meron silang number. Ayan. So, tinawagan ko yung number na to. Hindi talaga nila sinasagot. Tapos ito, nag-send sila ng message, question mark, 8:08 a.m. Tapos sabi ko, nag-message po ako sa Shopee, mali po sinend nyo sa akin. Damit po order ko, CP po ang dumating. Ganon. Kasi guys, ito yung dumating. Ganito lang kalit. Sabi ko, naka-fold kaya sa ganito kaliit yung damit. And then, super daming bubble wrap. And then, ito guys, yung dumating. Ganyan siya. Actually, hindi ko pa to ginagamit or what. Kasi kung habulin man nila ako, ibigay ko to. Ayan. So, ito yung lumabas sa damit po, mga kapatid. Ano po? Meron po tayong E1205 Keystone. And then, ito po yung I was still hoping na, pag-giveaway kaya to. Ayan siya. So, mali talaga yung dumating, guys. Complete set naman to. So, sabi ko, hala, baka yung bumili sa kanila ng cellphone na to, yung na-receive niya is yung mga damit ko. Kasi tama naman, guys, yung nandito sa address, tama kung ano yung quantity, ano din yung nakalagay dito na laman, tama din yung reference number. Pero kasi diba dito meron nakasulat kung ano yung mga in-orders mo. Pero yung laman niya mismo, maling-mali, diba? So, yun guys. Tapos, edi nag-ano sila. Nag-reply sa akin, sabi niya, can I talk to you at work? Don't worry about it. At noon, sabi niya, ganon. 8:11 a.m. pa yun guys ha. Tapos guys, nag-message na kasi ako sa Shopee by that time. Kasi nga, itong nakakausap ko sa phone, wala daw siya sa work. I don't know kung nagre-reason out siya na wala siya sa work. Hindi ba niya alam yung nangyayari, kung sino siya, ganyan. Ito, yung message ko doon sa kanila. Mali po, sinend nyo sa akin. Damit ang orders ko, sabi ko. And then, pinicturean ko guys, yun yung mga nandun sa Instagram stories ko na picture na yung phone, tsaka yung sticker. Tapos makikita kasi dun sa sticker guys, doon, kung ano nga yung in-order, sabi ko. Ito yung order ko. Tapos, ang reply sa akin, besh! Ito talaga, nakakaloka yung reply niya. Ang oras, 8:10 a.m. ha. Ang sabi niya, so morning na morning ha. Nako, renewin ko ang buhay ko. Renewin ko ang life ko that day. Sabi nung, please complain to the LBC courier. Naloka ako, besh. So, si LBC, mali yung sinut niya. Mali yung nilagay niya doon sa plastic. Tapos sabi kong ganyan,
bakit sa LBC kayo ang naglagay ng product sa pouch? And then nag-reply, balik nyo na lang po sa LBC para po ma-refund namin yung pera nyo. Paano po yung shipping? Kasi guys, pangalawang beses ko na pala to. Kasi my first na nangyari din na ganito guys, sira yung na-receive ko, 2 bags yung na-receive ko, and then wala yung mga hardwares niya na kailangan pa man din for the sling. Tapos ang mistake ko kasi that time, late ko nang binuksan kasi nag-aantay pa ako ng mail time, ganyan. Na late ko nang nabuksan. Tapos completed na yung order ko, so hindi ko na mahabol yung seller guys. By this time, hindi pa completed yung orders ko, kaya ako nagme-message na sa kanila. So yun, sabi niya ganyan. So sabi ko, paano po yung shipping? And yung order ko po, hindi nyo na isi-ship? Tapos sabi, ganito na lang po yung gagawin nyo ma'am. Balik nyo po sa LBC yung CP na mali namin napaship. Tapos po refund namin sa Palawan yung pera nyo. Tapos po order na lang po ulit kayo. Ang mistake ko pa kasi dito guys, bank transfer kasi yung ginawa ko na payment sa kanila. Though sa Shopee naman pupunta muna yung pera. Mas maganda kasi sana kung COD tapos ako talaga yung nag-receive kasi halatang halata yung bag guys na hindi damit yung laman niya. So hindi ko sana i-accept kapag nandun ako, and then kung for COD hindi ko sana i-accept yung product. So pwedeng sasabihin na lang na attempt na nakailang attempts na sila na i-deliver na hindi ko ina-accept yung product nila. So hindi sana ako nagka-problema ng ganito kung COD at kung nandun sana ako nung dineliver. Tapos sabi niya, ano po ma'am para po mapalitan namin yan? Ano po ma'am para po mapalitan namin yan? O, di ba? Namabanta. Tapos sabi ko naman, kayo po ang mag-shoulder ng shipping fee kasi fault nyo naman yun. Yun. Tapos, I used my phone na by that time. Sorry guys, kasi nag-reformat na ako ng phone ko. Wala na dito yung conversation namin. Pero, ang tagal ng conversation talaga namin na na kung sino yung mag-shoulder ng shipping fee kasi ayaw mo shoulder yung shipping fee kasi guys yung minimum na shipping fee sa LBC is worth kung galing dito sa amin 165 or 175, so parang worth na yun ng isang damit na binili ko sa kanila. So ayaw kong i-shoulder yun, tapos gusto ko ma-refund yung pera ko kahit hindi na nila i-ship yung damit ko kasi hindi ko naman fault yun ng LBC. Ang alam ko kasi guys, seller talaga. Kasi ako, nagtinda din ako sa Shopee. Alam ko, seller talaga yung nagsushoot ng mga binibili doon sa bag mismo nila. Kaya alam ko na hindi yun fault ng LBC na courier. And ayokong i-shoulder yun. Kasi nga, sabi ko, mag-spend na naman ako ng pera. Tagal ng usapan namin guys hanggang sa umoo din sila na i-shoulder nila yung shipping fee. And then, nag-message pala ako sa Shopee guys. Sabi ko sa kanila, hello, I got the wrong package from a seller. Tapos gusto nila mag-ship back ako yung item at shoulder ko daw ang shipping. I think unfair naman yun sa part ko kasi di naman ako ang may mali doon. I paid via bank transfer and I hope you can do something about this. Nag-request na ako ng refund pero until now, pending pa rin. Meron kasi guys doon kapag doon sa account mo, makikita mo kung hindi pa siya completed. So, pwede ka mag-ask ng refund doon. Tapos, meron yung mga reasons doon na kung bakit ka nag-ask ng refund. And kung nag-cancel ka din kasi ng order mo, meron din, i-click ka din ng mga choices doon kung bakit nagka-cancel ka. So, ganun siya. So, sa Shopee guys, ito yung tandaan nyo para ma-refund nyo yung pera nyo ha. I-click mo yung refund. And then, ang i-click mo, I did not receive the products. I received something. So, hindi to yung products na in-order ko. I did not receive my order. Yun yung nilagay ko guys. Pending pa pero, yun pala kasi, i-approve pa yun ng seller, tsaka i-approve pa siya ng Shopee. So, sabi ko, ay, okay Mia, na lang, isipin mo na lang na wala na talaga yung 1,000 mo. So, okay lang kasi 1,000 lang naman yan, madali lang yan, nahanapin mo. Huwag mo nang sirain yung araw mo. Ganun na lang yung iniisip ko talaga guys, kung talagang hindi talaga i-refund ni Shopee yung pera ko. And then, sumagot naman si Shopee, which is really good on the part of Shopee. Hands down to Shopee for answering my questions and sa sa pag-aayos nila ng ganitong matters. Pag-handle nila which is good unlike sa shop na lumalaban.
We apologize for what happened. May I have the order ID please? Sabi niya gano'n. Screenshot kasi ako. So, ba't hindi na nagre-reply? Sabi ko sa screenshot na order number. Hindi pala yon. Kailangan talaga, I don't know kung robot ba ito sumasagot dito. Hindi sila makakita ng picture. Pero, kailangan talaga itatype mo yung order number. Mali pa yung na-type ko, tapos sabi, sorry but I cannot pull up any details on the order ID you provide. Can you please double check again? Thanks. Nag-send na ako guys nung accurate numbers, tapos sabi ganon, upon checking on the order ID, blah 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 blah, you already requested a refund for a reason that you did not receive the order. May I verify again if did you receive the item or not? I did not receive my orders, which are clothes. Instead, they sent me a phone. Tapos sinend ko sa kanila yung picture na ginagamit ko dun sa Instagram stories ko regarding yung hindi ko na-receive. Look at the description on this sticker. I did not order a phone. Yun, kasi nakikita. And the seller wants me to send back the phone and they insisted that I should pay for the shipping fee and they want me to reorder their items. What about my refund then? I won't pay for the shipping fee. It's not my fault that they packed the wrong product. Tapos sabi naman ng Shopee, sumagot siya. Galing talaga ng Shopee na nila. I really like kung paano sila mag-handle ng mga ganitong cases. Upon submission of the return or refund request, your seller will be notified and should respond your request within 3 days. 3 days pa guys, bago siya meron siyang leeway na 3 days para makapag-respond. Failure of your seller to respond within the allotted days will result in an automatic refund for did not receive the order. For more information, blah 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 blah. Ayan, so meron siyang leeway na 3 days kung hindi siya mag-reply yung seller na yon sa kanila, kung hindi pa talaga niya sinend or what, ibibigay na sa akin ni Shopee yung pera ko and wala nang mahahabol si seller sa akin. Thank you. I'll keep you posted. Thank you for the response, but I will make a video regarding this matter to make awareness about the platform just in case they will experience the same. Thanks. Yan, sabi ko. Is there anything else I can help you with? If yes, we'll be glad. Yeah. Meron silang survey, guys, kung okay ba yung kanilang service, ganyan-ganyan. So, yun. Whew. Yun guys, yun yung experience ko, and then after 3 days wala atang reply sa akin. Wala atang reply yung seller, so nabalik sa akin yung refund ko guys. So pupunta siya sa Shopee wallet mo, and then kapag sa Shopee wallet mo, mapupunta siya sa bank account. So kapag nasa Shopee wallet mo na siya, pwede mo siyang i-refund tapos i-transfer mo na siya sa bank account mo. Hindi ko lang alam guys kung pwede bang kung pwede bang via ibang LBC or what yung padala ng pera mo. So yun yung kwento ko guys. I hope you will learn to refund your money when times like this, yung na-experience mo na ganito. Just hit the refund button and then sabihin mo you did not receive the product para ma-refund mo, kasi may 3 days na kapag hindi nag-reply si seller kay Shopee para i-confirm kung anong nangyari sa product nila, then that's the time that you will get your money. Hands down to Shopee for handling this case. Really good. Magaling yung sumasagot sa akin. Kayang-kaya nila para sa mga customer service nila is really good. Pero dun sa shop guys, nakaka-imbier na. Buti na lang na-delete ko yung mga messages namin, yung conversation namin, kasi not really good yung mga sagot nila sa akin. Napaka-unprofessional. And then talagang isisisi nila dun sa courier at sa'yo yung at sa akin yung fault nila na pag-shoot ng maling product. So yun lang guys, I hope you enjoyed watching this video and I hope you learned something today. And share this video kung may mga friends kayo na gusto mag-refund or something, may nangyari sa kanilang Shopee experience. Let me know your experience as well in the comment down below. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat.